i-share ko sa inyo kung paano ako magluluto ng chicken hamonado. So, yung ingredients natin, garlic, pineapple tidbits, soy sauce, salt, sugar, pepper, and yung chicken. So, yung chicken natin, mga 800 grams siya. Yung chicken, bali minarinate ko na siya sa 1 tablespoon ng soy sauce, tapos yung pinakasabaw nitong pineapple tidbits, sinama ko na din siya. Minarinate ko siya ng mga 4 hours. Okay, so ang gagawin natin, ipa-fry muna natin itong minarinate ko na chicken. Yan, inalis ko muna siya dun sa marinade. So, papainit muna kayo nitong kawali, o kung ano man yung gagamitin nyo. Then, maglagay lang kayo ng oil. Siguro mga 3 tablespoon to ng oil. Tapos, yung apoy nyo, mga medium heat lang siya. So, pag mainit na siya, pwede nyo lang ilagay isa-isa yung chicken. I-fry lang natin siya ng sandali. So, i-fry muna natin siya ng 3 minutes. So, naka 3 minutes na tayo. Baliktarin na natin siya. Okay. Other side naman. Cover nyo muna ulit siya. Tanggal ko na yung takip, so takpan natin siya. Okay, so after 3 minutes, tanggalin na natin siya. Yung pinag-fry nyo na oil, actually hindi naman yata oil yung iba, parang may halo na ng sabaw. Diyan nyo nakikigisa yung garlic. Medyo lakasan natin yung apoy ng konti. Igisa nyo muna yung garlic. Mga 2 minutes siguro. Para hanggang sa mapansin na medyo nag-brown na siya. Okay, so after mga 2 minutes or pag luto na yung garlic, lalagay nyo na yung pinag-marinate. Then, lagay na rin natin yung pineapple. Tapos, balik nyo na rin yung chicken na finray.
Umpisahan natin siya ng sugar. 1. 2. And then, lagyan natin ng black pepper. Mga 1/4 teaspoon lang. Lagyan din natin siya ng salt. Mga 1/4 teaspoon lang din. Then, haluin niyo siya. So, hamonado to, bali, syempre, matamis siya. Pero, depende sa inyo kung gaano katamis ba yung gusto ninyong timpla. So, yan. I-cover nyo muna uli. Tapos, hinaan nyo lang yung apoy. Medium heat lang or mas mahina pa sa medium. Pero, wag yung sobrang hina. Leave nyo lang siya ng mga 15 minutes. Okay guys, so after 15 minutes, yan, kung mapapansin nyo, halos wala na siyang sabaw. Kung gusto nyo siyang lagyan ng sabaw, pwede nyo naman lagyan ng mainit na tubig. Siguro mga 1/4 cup, pwede nyo siyang lagyan kung gusto nyo ng mas sabaw. Pero sa akin, okay na yan. So, tikman nyo na siya. Kung may kulang pa, alat or tamis. So, sa akin, okay naman yung pizza niya. So, yun, lagyan natin siya ng konting magic. So, magican natin. Mga 3 granules lang. Then, haluin ulit. Tapos, panyo ulit siya ng mga 5 minutes pa. Konti pa. Okay, so after 5 minutes, nakikita nyo, kumonti na yung sabaw niya, tapos parang nag-oil na siya. Yan. Okay, so luto na siya. Thank you for watching. Bye-bye!